Hello guys, so ayan, abangan nyo yung kukunin nating sneakers kay kay tropang mga ito, si Rendel. Ayun, pupunta tayo ngayon sa bahay niya, kunin natin yung sneakers doon. So samahan nyo kami. Ayan, nasa Palaboy. Pasok. Ayan, sa kami Palaboy. Alam nyo na, sa mga gamers. So tara guys, punta na tayo. Guys, so pumunta na tayo sa kay Randall. So sakay na tayong taxi, di ba? So konti-konti na lang. Eto siya. Eto na siya. Boss, kamusta? So hi guys. Tama mo ako sa vlog mo? Eto, kasama ka talaga. Yon, so eto ang ating J4. Ano, shout out kay Rendal, di ba? Ito na, Pap. Ayan. Teko. Salamat. Ito rin si Tyro, no? Saka si Boss sa likod. Oh, mayroon pa isa doon, no? Abangan nyo na lang to. Di ba? Ang si Tyro, no? Oh, sir. Panalo, oh. Ito pa isa, oh. Tayo nyo na lang yan. Kung ano yan. Oh, di ba? Ciao. Like. Yun, salamat Pops. Salamat. Ingat, boss. Guys, it's another sneaker vlogs again, guys. So today, previous vlog, we did an unbox and check the Jordan 1 Hyper Royal, and we compare also with the Jordan 1 University Blue or UNC 2021. Today, it's another UNC again, guys. So as I promised that we will make an unbox for the new Jordan 4 UNC. So eto na siya, guys, di ba? Sabi ko na magkakaroon tayo nito. Talagang kinukulit ko si shoutout kay Rendal, di ba? Dito sa sneakers natin. Actually 2 months ago pa lang, sinabi ko na, Pops, nung nakita akong magre-release nga ng Jordan 4 UNC na sneakers, sabi ko kay Rendal, i-reserve mo na ako ng isa. Automatic yan. Dahil talagang gustong-gusto yung colorway niya. Kasi it's resemblance from the UNC Jordan 4 UNC PE 2009. So parehong-pareho, and also for the Travis Scott na Jordan 4. So halos magkapareho lang. Check natin yung sneakers, guys. Compare natin Jordan 4 Travis Scott, and yun, check natin yung quality and details ng sneakers. So again, guys, before anything else, if you are new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell so at least you'll be updated for all the videos that we will upload regarding photography gears, videography gears, and my personal sneakers. So again, guys, and back to the vlog, guys. So let's start unbox the Jordan 4 UNC. Ito siya, guys. Ang ganda ng box niya. Ang lupit ng box, diba? But ito sa men's is white with the blue jump mandel. Ito siyempre yung cement. Ayan, diba? And again, guys, it's our size 9. So yan, lahat na makikita dito sa vlog is all size 9 and 8.5. Mostly 8.5 and size 9. Doon lang ako lagi sa 2 size. Again, the original name here, guys, in the box, Air Jordan 4 Retro University Blue, Black, Blue Carolina, Grease Tech Noir. So yan, eto na, unbox na natin, guys. Eto siya. Oh, diba? Ganda rin ng box na dito sa gilid, guys. Oh. And also, yan, makita nyo, ang linis. Suwabe. So, cement na papel, oh. Ito. Bango-bango siya, guys. So, eto na, guys. At syempre, may resibo yan. Legit yan, guys. Matik yan. Eto. May resibo pa tayo. So, eto siya, guys. May dalawang papel siya. So, you have 2 layer of paper. First, yung parang cement, and the second one, ito meron pang white paper nandito. At syempre, ang ganda, guys, so, diba? Ang angas, diba? Parang ayaw mo nang tanggalin na lang sa box, eh. Display mo na agad yan. Eto siya, guys. Yan. Oh, diba? Eto siya, guys, ang ating Jordan 4 UNC 2021. Ang angas, guys, ang ganda, panalo. So on this area, most of the area, guys, is suede material. So yan, ang lace niya, you have only the blue lace,
And yeah, yung cement dito. We will compare for the Travis Scott. No tayong Travis Scott eh. We'll compare for the Travis Scott. Di ba? Sa ina dito nakalagay Air Jordan nakabaliktad. And insole, ayan, it's Jumpman blue. Tapos dito sa likod, the back is Jumpman. Also the extra tag. I saw one video they cut this tag, pero for me I will remain the tag and intact as same as possible, the original. So and guys, mostly of the materials is suede na ginamit nila blue. Ang ganda guys. It's very clean look sneakers. So yan lang masabi ko guys, my opinion. Tapos yung outsole niya, eto, hindi siya gum type gaya ng Travis Scott. Compare natin mamaya. Jumpman na blue, so white. Yan. Guys, basta masabi ko lang ganda. Panalo siya guys. I like this pair of sneakers. Well nga guys, again, these sneakers released last April 28, 2021. So with a retail price of $200 US. So as of now guys, sa StockX, if you check the price of the StockX, depends on your size, it's already around $336 US sa StockX guys, price for the size 9. So it depends on the size. So ayun nga, for me size 9 is around $336 US. Magkano pa siya? Magtataas pa ang value ng sneakers na to. Basta UNC panalo yan. Tapos J4, I think this is limited pieces only guys. So ayun, so mga nakaka-up dito at saka win sa mga raffle, congratulations sa inyo. At least nakuha nyo siya ng retail price. So ngayon guys, for sure hindi nyo na makikita sa mga sneakers na sa mga sneaker shop. Doon lang sa mga retail price, sa retail shop yung makikita to for sure. Maganda siya, magandang i-collect, magandang suotin, magandang i-rock, panalo. So hindi kayo magsisisi sa Jordan 4 UNC 2021. So i-compare natin sa compare natin guys. Ito ang ating Travis Scott na J4. Oh, ito siya guys. So compare nyo dito sa outsole, gum dito. Ilang taon na rin sa akin, isang taon na ata ito eh. Dito ang leather niya talagang suede na type. Pero itong Travis hindi sa suede yung leather niya, pero ang ganda, ang sarap sa sa suotin. Ilang beses ko na sinutin to, pina-duty ko na kahit sa lakad-lakad. Sarap niyang suotin guys. And yun, dito sa outsole niya dito, sa Travis Scott black, tapos white lang. Dito black and may cement style. Tapos dito black yung parang rubber niya area dito, pati yung screen area is black. Dito talagang blue. So parehong maangas guys, parehong maganda. At syempre cactus jack dito sa likod. At dito naman is Jumpman. Then sa likod dito Travis Scott nakalagay. Dito Air Jordan. Pero yan, yan ang comparison niya guys. Ang ganda, parehong maangas. Halos pareho nga lang siya ng kulay, pero magkaiba pa rin. Mas eto may konting contrast, light tapos contrast. So medyo iba ang dating. Ito naman more in light color. So ayan, masarap siyang parang malinis ka tingnan pag itong suot mo. Ito naman parang ang rockstar na dati. Pero Aztec, di ba? Parang rockstar. Pero ayan, yung blue niya dark blue tapos ang inner niya is red from the J4. And ito naman sa UNC, totally all light blue. Isa na lang, isang J4 na lang. Ang munition natin, yung J4 na off-white. Ang mahal na guys. Sana all, di ba? Makakuha nun. Pero try natin guys, malay natin, di ba? And also guys, this month I think they will release also the Nike Dunk, Nike SB or Dunk. I'm not sure on that, but they will release a Nike Dunk. I'm not sure if SB or just a Dunk na UNC. So, Pops sa rental, alam mo na, di ba? So, baka naman yung ating pair dyan, UNC na, para makulit na natin. Ang ganda guys, di ba? Meron ko ng J1 na UNC plus J4 na UNC. Yun na lang, yung Nike Dunk na lang. Baka naman, di ba? Na Dunk din. Ang gangas din, UNC din yung guys. So, abangan natin. Pops rental, alam mo na. So, ayan guys, basta masabi ko lang guys, kumuha na kayo ng pair na to. Take the pair of the UNC J4 as early as of 2021. As of today nga, you need take one of these guys. So bago pa
tumaas ang value nito at mahirapan tayong kumuha more than a retail price, because now you cannot take any retail price. So for sure you can take only on the reseller. So above 300 at least meron kayong makukuha. So kunin nyo na kaysa you'll wait and until it become $500. Yeah guys, so B-roll na natin. We will make a B-roll and we'll check the details of the product in the B-roll. So eto na siya guys, in 1, 2, and that's it for today guys. So yan, shoutout lang, flex time. First, I want to flex Joseph Rendal. So flex sa ating suki natin, di ba? Ang ating nagkuhanan lagi ng mostly hype na sneakers, si Rendal din. So Joseph Rendal, Pops, maraming salamat sa pair natin na J4. So napasaya mo ang araw natin at alam mo 2 months na natin hintay ito. So maraming salamat sa ano natin, sa J4. So guys, kung gusto nyong kumuha ng mga pair na legit at presyong pantropa, yan, kontakin nyo si Rendal. Ito siya. Yan, di ba? DM nyo na lang, PM nyo na lang si Rendal sa sneakers. At marami pa siyang pair doon guys. Hindi lang siya masyado nag-update ng post, pero may mga pair siya guys. So, kung gusto nyo ng pair na hype na pair, yan, kontakin nyo to si Rendal Joseph. So at syempre, may isa-shoutout pa tayo, Tyrone Estrada. Eto, sa kanilang, ang tawag nito ay Maharlika Clutch. Yan, shoutout sa Maharlika Clutch guys, na galing kay Tyrone Estrada. Ganda niya, eto siya oh, di ba? Hindi ko alam kung focus yan, bahala na. Pero yan, pati ito i-birol ko na lang para makita nyo yung details na ano. Maganda siya guys. Tawag dito Maharlika Clutch. So may mga meaning to eh, may mga kulay-kulay siyang available sa ano niya. So ito yun. I-check, ito yung ano, yung video na yun. Astig no. Ito, kung gusto niyo umorder dito, ayan, no, check niyo si Tyrone no. Oy, mga reps, mga tol, supportan natin si Boss Rphy. Nandito lang yung link sa baba. Siyempre, supporta tayo sa mga YouTubers dito sa Kuwait. Ating mga kapwa OFW. Ito nga pala, yung pinapakilala niya, itong ating Maharlika Clutch. Yung makabuluhang pamorma natin. Siyempre, puporma rin tayo ng mga makabuluhan, wag puro branded na galing sa bansa. Oo. Siyempre, dapat yung support galing local din sa atin. Ito support yung local, di ba? Support local. Ito yung ating takip silim, Maharlika, and kayumanggi. Ito lang yung mga sample ng ibig sabihin ng mga clutch na to at yung colorway niya. So, yun lang. Suporta tayo. Ang galing Pinas pa to. Yes, Or na kayo kay bro. Oo. Kung gusto yung gawin dito tayo, message naman sa FB. Siyempre naman, search nyo lang din ang ating page na Capture Kuwait. Andun lahat ng mga local brand ng galing sa atin. Pero yung quality, page ng ating mga paninda dito. Mga sombrero natin na nakalagay dun yung mga history ng ating bansa, yung pagiging Pinoy natin, lahat nandoon na. Yun, maraming salamat sir. So, Thank you. Ang lupit ng mga ano, ganda sa akin. Ganda ng design. Ayan. Check nyo lang guys. Available. And that's it for today guys. Again, flex time. First, I want to flex my team, which is a Team Positive Vlogger. Shoutout to all the admin and members ng Team Positive. At syempre ang ating mga ka-MCC Angels na kay Mama Cheng Combo. So shoutout to you all guys. Mama Cher, maraming salamat. Thank you sa mga nag-subscribe sa atin. Malapit na tayo mag 2K. So ilang ano pa. Diba? Yun. At sa mga nagtitiwala sa atin, maraming salamat. More sneakers to come pa. At meron pa tayong isa guys. Ito, na sneakers dito, kulay brown. So sa next vlog natin, ito naman, abangan nyo guys. So again,
thank you and again shoutout kay Palaboy, TF siya kanina, so naglalaro yan for sure. And kay Brian punta na doon sa taas. So, again, thank you and mabuhay.